Sagudahin nga rin ti surat. Para, kay judge na. Di pagkasalitaan, ni pagayam tayong kura nga napauluan, bakla. Sagudahin ti surat, idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng manong nemi, nadamok ti sumrek, iti pagtrabahuak. Idi siyempre, hanak pa lang umuun-uni, tanang harot kadagdadamuak. Awan ti sabaling nga naramid ko, manong nemi no di impasnek ko, nakokonsentreta iti trabaho. Break time, manong nemi, kaskas di, nasanak anak ipulapol, kadag iti katrabahuak. E may sa kadakwada ti masideg, patak nga babae. Hoy, Cora, ang kagbabain. Siya kayam ni Juicy. O henta, tandaan ang kardinagan nyo itay inyam amuna kay ni boss, kaniyak. Sikatihan ko malipatan tinagan na Juicy. Basta agnagan ti letter J, ti pangrugyan na. Kadi, sino betihan mo malipatan nga rod? Magibaga ka mga rod, ti lalaki nga sa mo nga malipatan tinagan na. Ti panangyam amo ni Sir Kadata, kayan ka. Nejay, ni Larry. Oh, ni Larry. Dakay lang ti malagput nagan na eh. Juicy ken Larry. Apre nga tangan dakay lang ti malagput nagan na. Baka karelasyon nga, men. Ha? Da kami ken ni Larry? Karelasyon? Ang karelasyon kami. Office mate, ag-office mate kami. Haanti kahit ko sawang kit ag-darling. Mom, Jack Tubulos ba kirelasyon iti bakla? Ni Larry? Bakla? Ay, bakla iso na. Isla sa ngumadlaw. Sige subli ako ang dilamisan ko. Okay. Basta, ang kagal alumim, makipulapol kalata kada kami. Wen? Among ka din mahilig kam ti gimmick. Gimmick? Kada Friday afternoon, malaksid no, at dati kita'y kaobisinaan tayong dakay date na. Ito tayo nga Friday. Noong ka-date na, agkukuyog tayo. Mapantay di may isang lugar. Uminom tayo. Kaduan na diyay video okay ba? Agkakanta tayo. Kabigatan na, ore mapuyatan tayo, kabigatan na. Sabado nga, ore no, mapuyatan tayo, di ba? So, into Friday, ha? Agsagana ka. Naling ka lagi agkanta. Tsaka mo agkanta. Mahilig ka ti music nun saan nga mahilig ti music kanya. Naimula iti panunot ko manong name imbaga ni Juicy nga ni Larry kat bakla. Nagsayang ti kinagwapo na. Yung madumang namin ti kasta. Nagwapo, napindas pa yung buses pero may pang-announcer ko pang-DJ. Yung bakla na lumot gayam. Sayang. Sayang data kinagwapo ni Larry. Bakla mo't gayam. Lumanin madlaw ko nga lumabas ni Larry ti ayan ko katsak tikit kitain na tumalyawak met umisam akmet. Tapos laisam di baklang agpaiso. Merienda, dakam latakin ni Juicy, taguy-kuyog, Lance, dakam kini Juicy. Ay nga di mano ng data, manong naming nga malem iti Friday. Guys, Friday manan. Friday night. Sino da kita saan nga sumurot? Ingato na't ima na, sino da kita saan nga sumurot? Kinuna ni Juicy. Awan ti nangihahot ima na. Hindi kahit usawin, kompleto tayo. With Cora. Damo ni Cora ti sumurot ka tayo. Baka isot kalingan nga kumanta. Manong name iti mawagak sa Jabalay ket imbagak kininanang
Maladawag nga gawin. Papa naman anak. Um, kas di nga pagagangi kanon kadagiti ko opisina ak nanang ano kas nga Friday. Agkukuyog kami nga mapan mapan ag gimmick. Ano na gimmick nga magbagam. Tapno ag-relax kami man tapno kalpasan ti makalawas ng trabaho ket ag-relax kami. Uray ta kabigatan na ket Sabado met office work mi. Uray medyo mapuyatan kami. Alawan na nakagananad ka nga rod. Baka ket numinom ka. Sa anak to uminom nanang. Ngem lakas pagarigan ta mapilit takto ket ramarak to anak. Saan mo langin nga ramarawanan? Amangan no sa pulem to. Kasla talaga kagad tayo ko natin nga handa kayat tuminong yung numaramanan dan nagbalindamatan nga mamart. Iso nga nung malin ko anak ko, saan ka kang sumimsing mapulust iti arak, ha? Wenang, sabi ko mata, saan to nga malukoy. Po ya. Sa may sa anak, oresan ka uminom, no digite kasangsangom, kababay mo, kit uminom da, pakasikat adadang mabartek ka kadigiti sang awdang at arak. Tsak man mo. So ano mabaling ko mga anak itliklik ham. Man anong saan ka sumurot. Nanang met. Kay Jayak maglaunay na. Ang pagdanagan yun nang. Numadi para kanyak sa anak to sang kutong laulitin. Numayat, okay lang. Di ulitak to. Nagkukuyot kami nga rod manong naming na paniti video kebar ket gabot na sa papay lang. Siyempre, mamanupay lang di kita'y customer. Da kamin di mo na nga nag-customer da nga nagkakanta manong. Naglaing nagpintas ti buses manong naming ni Larry kumanta. Paborito na di kiti Tom Jones kada Matt Monroe kada Hinkelbert Imperdict. Kada My Way, kada Born Free, kada nanagyan. Love Me With All of Your Heart. E di siya kundi sumublat manong name kimataak mo ta. Nagagangay lang ang mo. Agad magustan damat siya kanta. Nalakang kantaan manong. At maditagpas, masapol nga kumanta. Manong name masadag manin Diyos si kanya. Ana, uminom ka mata na. Adamat red wine. Kahit mo, red wine. Adamat beer. No hard, aduat hard. Alan, tam no saan ka kay Jay. Maramdaman dun. O, sige. Ala ka basta kunin ka no kanyak, no kada kayat mong inuman. Aging ka man ng naming na bakantyan ti abay ko nga tugaw nakigtutak laeng ng italyawag ni Larry. Hay, nagpintas busis na dito nga baklan ako nagtinagam ko. Hay, una na, bariton. Kumusta ka? Cora. Kastoy, agdadamo. Agang uminom. Nakababay mo no saan ka uminom eh. E pampanunutek no anak ti mayat ng inuwag. May balakad ko rin ka. Brandy. Brandy? Kasi inuwag. Kasta ka inuman di kitiba. Hala? Kasta ka inuman di kitiba. Babaro? Nga gwapo? Kasi lado sa bali nga kahit asawan ti ba? Itaya. Babaro nga rod. Nga gwapo. Brandy? Apay, ako mat ice na. Na may mas niraman ti arak no sa mong halalawkan. Kasta? Padasam. Mangalak ti baso ha. Datoy. And then, nauga. Kahit mo saman, siksikat uminom dita. Pangdad ko da ito eh. No mic dito eh, taman pangtid ko anak no. Kasta? Oo, pangtid ko. Alay. Nada. Nagbasitin. Gagangin, gabasit. Doon mo na.
Naglagi ba, ha? Amin nga damo na sakit. Ay, alo, sa pali man tibagbagamon. Amin nga damo, naligat. Kung naman lang. Ngam no, sunutam ton, ulitam ton, nalakan mayatin. Di ba? Ako ang papadas mo. Padas din niya. Tibagbagak nga nasakit no damo. Hmm? Tsak may nadan ti boyfriend. Kinore da boyfriend ko saan ko itong ipapay nga. Ti amin-amin ko. Kasar mo na. So you're still virgin. Awen. Alain naman. Igulpem. O sige. 1, 2, 3, go. Apo nagbara. Nagmati. Gagangin ti damo. Di ba? Anong damo kaya gagangin na sakit? So, bali mo, di bagbaga mo na sakit, ha? Gagangin. Marigatan ka na, aguyet ka, nasakit na karabukod mo, di ba? Nagbara. Inumak mo tinabara nga dalong, ape nga, diyan marik nagbara, nang dato, arak kat nagbara. Maminsampay. Hmm? Maminsampay, tapos masanay ka. Dada. Cheers. Cheers. Mayatan niya. Napadalanan din eh. Napadalanan din. So nga, saan kan nga naguyak. Nagmayatan nga sumrek. Nagmayat gahim nga sumrek. Kasla ka dati ko ha. Magbagak. Umuna sakit. Yung may kadungat, nagmayatin. Sumrek. Ala, layo. Tsaka ito kastang saritan. Lari ang layot na. Ay, lari. Tsaka ito kitang sarita, binabastos. Sorry. Saan ito na maulit? Ito lang panag-aawid tayong itulod ka. Nabartag ka? Sana ka mapartag. Itulod ka. Ano pag itulod mo kanya? At ang motorsiklo. Nag-commute kayo tayo, di ba? Siya ka nagmotoran. Di ba, dumanda ko siya na. Kalubundan to, ha? Huwag ko naman, ha? Buhayin ko naman, ha? Oh, katawa ka lata. Agkalubunda, siyempre marakop ka. Una na, kumpat ka kanya. Malaksin, hindi mo kahit timorakop, mamalimot ka naman pagkaptamin dyan ka likod iti motor. Ngayon na pipitas to, marakop ka, no? Orek kurba ka, ang kamarigirig. May isurte ka kaniyak. Apartek kan sama ito, sa anak pa nga apartek. O, may kapay? Maminsampay? Sige, maminsampay. Yad adalim kon. Ha? Ita kita pagbasid niya, ita medyo double shot. Mamindu ang itagmuab mo. Sige, gada. Hamo pa ang paminsan na maminduam. Sige. May sabay. Nagmayat gayam ti minum ti arak. Talaga mayan. Sa kagpulutan. Oh, si kamanin sumro ako manta. Baka nalalay nga ako manta itan. Pumanong intakder ko. Abag sumit manong nimi ako sonarak ti kanta. Intakder ko pa yun nga medyo inyaksyon. Basta o ni palpalakpak da. Nabartek samatan ni Cora. Nabartek eh. Anak ka nabartek. Okay lang di kondisyon kon. Nikat nervyos kon. Awan pa nagalumingin kon. Okay na ako. Konakmen. Di ko imadayo manong nemi ni Larry. Imasdagmat ni Juicy. Abay, minum ka ba? Malok-loko ka. Sakti bang painom ka, di mo kayat. Idakat imasadagan ni bakla keng ka. Amom kasi dyan, ugali dahi dyan. Naglay nga mga lokoy. Kasi tama di ba bakla, di ba? Nalaing ti sell stock na. Kasi lasama na bakla. Pag kunang mo nga bakla. Guwapong agpaiso. Nagpintas pa yung buses na, di ba? Kung naman lang lalaki. Bakla na dyan. Agkalubong kam ka, no? Ha? Agkalubong nga kung ano. Ilubon na. Itulod na sa balay.
Bahala ka. Laman padasem tuman nga ipababa di pa ng panagkapat mo, di ba? Marakop mo kasi dyan. Padasem tuman nga ipababa ta imam, takitam man no, mapatangkin mo. Tumangin lang tamat, ano may ganan. Lalaki ti kayat na, magpatangkin kan kuan. Nagkalupon kam ngagpaiso manong nemi kinilari ket okay man ti suna ti pa nag-drive na aging ka nakadanon kami dito balay. Oh, aging kayo ito no Lunes. Ah, sige. Wala ko niya katanong sumre ka palang tagkape ah. Medyo narik na tinom ko at peso eh. Sige ah, tumay kagkape. Lamang nga rin, pamarak ma'am amo di kiti parents mo. Dalayangin na nang kita tatang tada sa kang ti brodek eh. Nag-aasawa na kiti kahapsat ko. Ah, di kat siya layangan tanaw asawa na. Hmm. E di sumarunong kang tumot ng ag-asawa. Kaanot kaya't mo pa nag-asawa ta? Ano? Anta ka di mo ag-asawa ng babae ken ba? Ken? Sige umayan. Dumaano ka nga rin, tema mo ka katatatang ginanana. Ini mamok nga rin kadakwada manong naming kat nagkapeda. Nakikape mo't datatang ginanang. Namparang mo na pa nagdigos, nagsukat. Kaya idiwa tagpakadan kanyak manong. Yung tulad ko aging kanan di motorsiklo na. Ah, korek. Hmm, mabalinti mangarim kay ka. Apa nga siya? Di ba agpadpada ta? Agpadpada na dyan. Ang daman ba loko yung ka, asla sa balit pa nang ipapamukan niya. Hanggang nga bakla? Siya? Bakla? Ay, nagloko ka man din. Abi ko mga bakla. Saan nakabakla, uy? Kabuti panagtrik ko? Saan nakabakla? Ha? Kinunahan ako at inarakop na. Uy! Eh, Lari! Sana inamalan di kiti bibig ko. Mm. Bastos ka. Abay. Ba, magitin nga bakla. Na-challenge sa kay. Ikastamat kami ti bagbagan ni Josie. Namati kamat ka ni Josie. Ang anot nambaran lang yung bagat ikas diay. Agkurso natin ni Josie kanya. Your uray na ti panangarim ko keng kuana. Ngayon saan na nga mauri ti panangarim ko keng kuana. Tas saan ko nga tayo. Dito nga tamat at nang ipagarupan na nga may saka bakla. Sana ka bakla. Correct. Lalaki yan. Iso na lang tasang ko akayat ni Josie. Sikat kayat ko. Damo ka pa lang makita. Talaga nagayata kong ka. And I really love you. I love you. Yung Lari, Lari, You love me too? Yung balubos ko pa yung karutman ko nga, nga narakop ka na ang kanak, no saan kang alam. So, on na tayo. Yung bakla ka no. No kaya't mong umiyanak, di pa nagtikokin ka. Ha? Luko ka? Alagahit ka nga rin. I love you. I love you too. Ingat, di pa nag-drive mo. See you on Monday. Imagine manong may saka pa lang alawas ko. Nanubya na ako ni Larry. Ngayon bagbaga ni Josie ng bakla iso naman. Naragsaka nga ron nga nag-report. Idi kalunesan naman nun ni imasaligmanin ni Josie kanya. Oh, anak na masama kayo. Itintulod na ka. Actually, Josie, on kaming kanilari. Hala? Saan nga bakla ni Larry? Lalaking lalaki. Gabutan na kalaalis to. Iti pa nang itulod na kanyak. Dim saan pinastrip ko. Niya mamuk kadatatang kinanang nagkapeda. Apanak man nagdigos ka nagsukat. Hindi magawi din itulod ko ni Jay. Iyan ti motor na.
Dadya matin. Naibagak ngamin timbagang nga baklay suna. Biniglalak ba't nga inarakop kinagkan. Saan baga ti I love you. Naulit pa iti panagin narakop kin panagin nagikbi. I love you ko na naman eh. I love you to ko nakbatanan. So on kami. Apay, aramaten na kalaeng. Tapno may ilingid na ti kinapudno a kinataho na. Manyakat mo sawin. Saktan na kalaeng. Masaktan kan tulaeng. Into maamuam. Nga malaksid kang ka. Kat adda lalaki a karelasyon na. Manong name Jackman Ammo. Nuan niya ti rason tapno aramiden ni Diyos iti amin rakraken na lang ti relasyon mi kinilari. Tatibay sa nga malem, manon name nagring ti cellphone ko, nag-vibrate ko na kidita in silent ko, nag-vibrate. Tawag, baka emergency ko na kung saan nga nakapunbok. Inahalak ti cellphone ko kung napanak iti CR. Dito ka sinumbatan. Hello, sindetoy? Hello, lalaki? Yeah, lalaki. Lalaki ah. Yung saan nakabakla. Siyak ni Carlo? Hindi ba magkam Carlo? Hanggang ama mo. Uwayan saan nakama mo ngayon amok ti bagikeng ka. Siyak ni Carlo. Ti estudyante ni Larry. Estudyante na ka? Scholar na. Pagbasbasain na. Kasukat na? Siyempre. Bakla namin ni Larry. Hanya? Bakla ni Larry. Kung naman lang lalaki, di ba? Ano kasta nga dumawatak tagastos sa kiti panagbasak. Siyempre, sakbangitad na. Paragsakit. Pagragsakam nga doa. Dalay kang mulmul. Magustuhan na tagmulmul. Kurso na natin nakmata talaga at medyo talaga nga na bisked. Takal. Na di kukwak. Gustuhan na unay. Dalay nga agmulmul. Ni Larry. Kaya apay ko mga ibagam tigas na. Tapno maamam. Nga nata boyfriend mo kahit bakla. Sa nga bakla ni Larry. Sa nga bakla. Kinansel ko manunemi nasabat ko ni Larry. Apay, napasama. Ada mo mga Carlo? Awan. Timawag. Imbaga ng estudyantem ka no? Estudyante? No saan nagbat ka professor? Kahit nga sa scholar mo kano isuna. Pagpababasaim ni Carlo. Kasukat iti pa ng paragsak mo keng kwan. Wano pa ng paragsak na keng ka. Naling ka kano mulmol. Bakla ka kano. Talaga deta nga juicy. Aramidan ng amin na pumuspusan tapno mapatpadakas na. Kimuntak pa iti lalaki ng kuntak keng ka. Nga magibagang nga baklaak nga darling lak. Ano namin na talaga nagpeso, Larry? Sana ka bakla. Turabi panagnegkoking ka. Ag-check-in ta. No. Mabalimat katlat, tati bakla nga mangyalat, babae, di ba? May lingid mo lang. Yung sana ka bakla. Aramid lang ni Josie. Wano ni, sino? Josie uno. Ni Josie. Aramid lang ni Josie. Di mga karakterasyon ta. Yung sana ka bakla. Manong nemi, tila minsan nga nagkuyog kami nga napan iminom. Gabot amok batin tuminom manong. Nakaadok manong. Aging ka naputak lang nga da kami ti hotel, kay Larry. Kat lamo-lamo kami ngagpadpada, manong nemi kat kasta unay, ti panang digos na kanyak kada kidag kakabara nga kek na. Larry, no, Larry. Sampay lang ita, Larry. Saan na pa nga nagkasar, Larry?
Ipanagdik ko kayong kasana ka bakla. Wan mamati at nasaan ka bakla. Ngayon na mabaling kumagat kasar mo na. Sakbay ti amin at tatatuin. Di pagtulagan danto ti kasar ta. Oh, Cora. Cora. Oh, Lari. Cora. Oh. Napasamak nga rod, manunemi ti panangipaay ko ti amin ko kinibakla ay kinilari. Manunemi. Naulit, gabatan ng overnight kami. Sapay ko man ta sa anak to nga, baybayan bakla. Ay, sorry. Kataman tata iti panunot mo, saan nga bakla? Wen, saan ka bakla? Gabata talaga nga lalaki, ti panang tagikwam kanya. Pinagyaman tan pinaragsak agyaman men. Kora, nagsipot na nagsakak. Umay kam ton mga sasawa. Ang ti babae kin bakla, sana nga bakla ko naglaro din. Apay nga kasi ni Josie. Aramidan na lang tikas jay, tapno marak-rak ti kalay ti relasyon ta. Sumukon tumatla day jay. Bakla ko na ngamin kanyak, saan ko ngamin nga armanisona. Aging ka, na yung natulag ti kasar, kat na ipakamon iti opisina. Makikasar kayo ti bakla? Josie saan nga bakla ni Larry. Nakulam lang ti kasi nga bakla, tasaan mo nga nauray nga nangarim kayang ka. Apay ngamin orayin o ang armon na kakit di nakamat kayat, siyak ti kayat na. So ang sumapol ka lang sa bali, Josie. Saan nga ni Larry, tinaikari para kayo. Nagkalaysa kang kanod ka ni Larry, manunimik at kapot ag-asawa kamin, ison iti nagsapol iti sa bali nga pagtrabahuan na. Kaya't nagtali na edak iti dati, nga katrabahuak ni Josie. Aging ka nga nadaan maternity boyfriend ni Josie. Nadaan kami iti duwa nga anak kini Larry, manunimi, idinto tani Josie kit masukan-sukat digiti boyfriend. Apay men, awan tagpaot. Bakla man, digiti masasarakak. Bakla. Nabasak man kayo dadakarelasyon na kabakla. Anong nimi nabayagin nga saan ko nakita ni Josie agsipod ta. Ito ba ikatlo nga panaganak ko, manong nimi nag-resign ako. Tapos may concentrate ko, ito parang nga si kasok kadigit talungan. Nakmi, tasambot po na yung makabailan ni nanang. Nasayat nga asawa kin ama, ti asawak manong nimi, kat awan tigiti, dimdim ti nga nakana, nga problema. Kataon iti pagyamanak, ta nakaasawak, iti baklay, iti nasingpet, napudno, man nakaawat akas kanilari. Dito nga ron, ti pagkasalita, manong nimi, kat thank you, ti hanos mo nang iba, sakit sapi ko ma, nadamat na ibatik nga ada, liwliwak ang pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga nagdengeg kan nagbuya. Tuwing nga tagyaman nga pagaya mo, Cora. Thank you, Cora. Thank you magkadagiti nagbuya. Thank you kada kay amin nga sangapada. Na.